think time na para kausapin natin ang isa sa ating trio tagapayo. Ito, doktora ito, para marinig natin, no? Kung ano talaga ang hindi magandang idinudulot ng mga pausok na yan. Okay? Doktora Camille! Thank you, Mama Carla. Okay, alam nyo, pag sinasabi natin itong tinatawag nating copper fumes, talagang maraming mga data na nagsasabi na ang unang-unang naapektuhan dito yung ating respiratory tract. So, ibig sabihin yung ating mga baga ay maapektuhan. So, one thing na talagang nakakatakot dito, yung tinatawag nating MFF, yung metallic fume fever. Ang metallic fume fever kasi, hindi siya yung sakit na nilalagnat. Actually, mas giniginaw yung pakiramdam nito. Tapos, magugulat ka na lang na ang isa sa mga talagang palaging nararamdaman ng nakakalanghap ng usok nito ay yung pagsakit ng ulo, yung pagsusuka, at yung tinatawag nating diarrhea. So, nakakalungkot dahil kasi pag ito nangyari sa isang tao, kumisan, hindi mo aakalain na eventually, isa ito sa mga mag-cause ng mga tinatawag nating COPD, yung mga chronic pulmonary disease, o kaya naman pa pwede magdulot ng cancer. Hindi pa natin nakikita yung masamang epekto nito dahil kasi sabihin natin, ay nalanghap lang. Oo, ang unang-unang makikita nyo, parang asthma lang. Pero eventually, pag magugulat kayo after 10 years or 15 years, pag tinanong, bakit nagkaroon ng bukol sa baga yan? Ay, dahil kasi po, alam nyo, nung bata yan, nakakalanghap po yan ng mga usok po dun dahil sa mga pagsusunog ng mga tanso. At nakakalungkot pa rin na isipin na hindi lang ito yung unang yung makikita eh. Baka sabihin nyo dahil kasi asthma lang ang talagang unang nakikita pag dito sa metallic fume fever. Hindi ho, ang unang-unang nakikita dito, pagsakit ng tiyan. At sana pag-ingatan natin ng ating kalusugan dahil importante ito. Kung sinasabi natin mental health is wealth, our health is also our greatest wealth.